Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan. So, bagong lahat, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Malora Bang channel. Thank you po. Thank you sa 500 subscriber ko. Road to 1,000 po tayo. Salamat sa mga viewers, likers, subscriber from Aringan, La Union. Salamat po dahil nandyan po kayo palagi para suportahan ang mga video ko sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking admin in Buhay NGP from Hong Kong. Thank you very much, sister, sa patuloy mong pagtulong sa akin. So, guys, ngayong araw tutulong po tayo sa ating co-worker kasi kung nakikita niyo yung mga puno na yan sa mga previous video ko, matatayog po yung mga puno kaya ngayon tinatabas nila. Yung mga kasama po siya na magkakat para sa susunod na spring, summer, tutubo ulit yung mga sanga nila. Yan, may mga bagong sanga ulit. Magkakaroon ulit siya ng bagong sanga. So, yan guys. Yan. Medyo mahirap. Parang dinaanan kami ng bagyong Rolly. Look. Yan. So, tutulong po tayo sa paglilinis. Yan guys. Oh my golly. Where do I begin? Diba? Isa-isahin niya na dadamputin. Lalagay sa ano. Lagayan ng mga kahoy doon sa likod ng stakan ng mga kahoy. Yan. Ang dami. Yan. Yun sila, gumagawa sila ng panungkit nila. Cutter. Yan ang aming mga umbrella tree. Ang dami dito. Saan pa magsisimula dito? Sakuran na kaya magtatrabaho tayo ng bonggang-bongga. Ganito ang buhay namin sa Russia. Walang pinipiling trabaho. Work.
Yan guys. Hanggang sa muli, kailangan muna naming magtrabaho para matapos ng mas maaga pa. Ayan. Abraham, say привет. Paka. Bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, Malurabang. Click the notification bell para sa mga susunod ko pang video. Salamat po. God bless us all.